Hello guys, sa video na ito gagawa tayo ng tempura shrimp. Gaya ng request ng iba kung pwede daw ay i-share ko naman. Why not? Napakaliit na bagay. Ituturo ko na rin sa inyo kung paano gumawa ng tempura sauce. So mag-umpisa muna tayo sa paggawa ng butter. Tempura flour, 200 grams. Then mag-add tayo ng tubig o kaya sparkling water, 320 milliliters. Ang gagawin pala nating tempura is similar sa authentic style ng mga Japanese. Kaya mag-add tayo ng itlog. Yung itlog na fresh ha, huwag yung bugok. At pwede din naman kahit hindi na tayo maglagay ng itlog. Sa tingin ko, mas okay pa. Gusto nyong malaman kung bakit. Alam na siguro ng iba to kaya hintayin natin may mag-comment. Siguraduhin nyo pala guys na yung tubig ay napakalamig para crunchy ang ating tempura. Pagkatapos sinasala ko ito gamit ang strainer. Tandaan nyo guys sa paggawa ng tempura ay napakadaming kanya-kanyang style. Napansin ko kasi sa iba ay puro pagalingan. Kaya ako bilang isang sushi chef, hindi ako nakikipagpaligsahan. Ginagawa ko na lang yung best ko. Ay siya, ang gagawin kong tempura ay basic lang ha. At wala itong magic. Kung gusto nyo ng magic sa susunod na video. At pagkatapos ilagay muna natin ito sa fridge habang ginagawa natin yung mga iba pang preparations. I-prepare naman natin yung shrimp. Ang gamit ko palang hipon dito ay Argentino. Pwede kayong gumamit kahit anong klaseng hipon. Hiniwa ko ng konti yung parting chan para pahabain natin. Gamit ang mga daliri. Mararamdaman mo lang dyan yung lumalagatok na nerve. Yun na yun. Kung gusto nyo naman na mas madali, gumamit kayo ng bamboo mat. Kung heto na yung tinatawag nilang magic. Tignan nyo, tignan nyo, t tignan <coughs> Namiss nyo ba si Juben? Okay, ngayon naman gagawa na tayo ng tempura sauce. So kailangan lang natin dito ay 500 ml na dashi, 130 ml na soy sauce, kikuman pala ang gamit ko dito, at 130 ml na mirin. Kung paano pala gumawa ng dashi, punta lang kayo sa aking pulang bahay. Ngayon naman dalhin na natin ito sa kalan, pagsamasamahin na natin ang mga sangkap at papakulaan lang natin ito sa Siguro naman guys, alam nyo naman kung nasaan yung aking pulang bahay. Ayaw ko kasing banggitin yung tunay niyang pangalan kasi magagalit si Lolo. Yun nga guys, once na kumulo ito, pwede palang lag lalagyan ng grated na daikon at ginger. Ganun kasi kapag usapang tradisyonal. Ayun nga dahil kumulo na, patayin na natin ang apoy. At pagkatapos, i-check na natin yung temperature ng oil. Paabuti natin sa 350 degrees Fahrenheit. Sa Celsius naman, nasa 170 to 180. Kapag ready na yung oil, ilagay na natin yung hipon sa tempura flour. Kung wala kayong tempura flour, pwede kayong gumamit ng normal na harina. mag na lang kayo ng konting cornstarch para malutong. At pagkatapos, haluin natin yung butter. Siguradong malamig na malamig na to. Galing sa ref. Eh. Pagkatapos, isawsaw na natin yung shrimp ng ganito. Pati yung buntot para magandang tignan. At pagkatapos, idarap na natin sa mantika ng ganito. Hayan, ganyan lang. Yung mga Japanese gumagamit ng muribashi. Ang muribashi ay yung chopstick na mahaba na kahoy. Di kasi ako magaling dun kaya kinamay ko na lang. Hayan guys, ganyan lang. I-drop nyo lang ng patulak para hindi kayo matalsikan ng mantika. Sablay yung isa baluktok. <coughs> Pero okay lang yan. Hayan guys, gaya ng mapapansin nyo, lulutang ang mga shrimp. Doon naman natin wiwisikan ng ganito. Para lalong mag yung ating timpura. Sa Japanese naman, chopstick ang kanilang ginagamit. Pinapatuluan lang nila gamit ito. Hayan muna nating maluto habang ipe na natin yung ating plato at syempre yung ating napakasarap na sausawan. Balikan na natin yung ating tempura Ayan, medyo golden brown na siya. Hanguin na natin ng dahan-dahan para hindi masira yung kanyang pagka-flecky. Ayan, ganyan lang. Ayos na ayos na yan. Kung gusto nyo naman yung para siyang coral, ay ibang pamamaraan naman yon. Importante, alamin muna natin yung basic. At pagkatapos syempre wag nating kakalimutang i-strain yung ating oil para matanggal yung mga debris at pahinaan ng apoy kapag hindi na ito gagamitin. At para hindi mabilis mangitim ang ating oil. Pagkatapos si plate na natin, yung pangit ang pagkakatimpura ilagay natin sa ilalim. Ang paglalagay ay parang paiks lang at saka yung buntot ay nasa taas. Sa ilalim naman pwede kayo maglagay ng mga salad. Ito na ang kinalabasan ng ating napakasimpleng tempura shrimp with tempura sauce. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, wag nyo pong kalimutang i-like and share. Salamat!